Uy! Uy! Pwede pala mag-slide dun eh. Ay, dana. Kaya nga. Ba't may slide nga dito? Oo, slide. Para sa mga maliliit yung puwet. Grabe. Grabe ba? Grabe. Sinundan natin si Mami Pati doon. Mas delikado ginagawa niya. Tingala. Alam ko yung bangin dito eh. Puro tusok yun? Puro tusok. Puro tusok. Tusok. Eh di ba yung pagpapangan? Yan yung kay nila. Kay drama. Puta. Tusok. Shit! Kalutong naman! Kaya pala parang may kaboses kasi ano? Sino? Si Jericho! Ang tumadadaan naman kasi. Natrap tayo. Hindi na lang pagkasya natin. Ito na may... Ay, Diyos ko! Paninaanan mo na, Ari! Ay, Nini! Ito mo apa? Ito ka ni Gina! Oo, masakit! Shit, yung contact lens ko natatanggal na. Dito mas mabilis. Kasi yung bato nakatusok. Hindi madulas. Dito lang, pagalit. Kuya, wala na po na ganito, no? Sana wala na. Last na po to, di ba? Minor na minor. Mag-6 pala tayo. Chill hike, oh, may weather effect. Hindi nga kasi abot pa ako. Hindi mo ba extension? Shit, kumakapit ako, nipis. Contact lens ko, wala nang makita. Talikod ko ako. Pwede na? Ayun ako. Oo, matugtog tayo. Nagdadaan po lang. Ano na lang kami bababa? Hindi ko alam eh. Tama po ba yung pinapa ako? Hala, ang lamig! Para na tayong si Elsa at Anna. Wala pa, kuya! Kami wala pa. Sigado ba wala rin na? Hindi, meron na ba kuya? Oh, snap! Hindi, may basahan mo na? Patay, ano na may patay? Ay, ka! Saan, boss? Taba talikod o parak, kuya? Pwede ka pang tangan ka pala, tinatagalog mo
Kapampangan. Kasi dito na po mamakunawan eh. Saan, boss? Uy, Saan, boss? kamusta kayo dyan? Ay, dudulas ako. Sige, sige. Yeah. Sige, okay lang yan. Dun po, kaya ko po nga ba? Dito, dito. Oo, yeah. Tungkol dito. Saan po yung sunod? Sir, tukod niyo yung kanang kamay. Tapos ito sa kamay. Ito. Okay. Harap kayo sa kaliwa, sir. Tukod yung kamay. Harap sa kaliwa. Ito. Tapos ito, sir. Kapit. Sige na. Kanang kaliwa mo. Dito, mama. Dito sa bukas. Oh. Ba't parang nag-military training ako? Sino ko yan? Sa kaliwa. Sa kanan. Feel ko auto pass ako yun ah. Ano yung daan? Ito na. Pero may tubig na. Kasi hindi pa pwede yung... Oo nga. Hindi parang para yung ano daw.